Ruban, Louis Galinato, Angelo Villoria, Alfredo Galinato, Imelda Tabuso, Edgar Rubang, Jenaline Bautista, Elsie Rubang, Mark Allen Malda, Alex Rubang, Roger De Guia, Pilamor del Rosario, Kasta Ken Loyola Family, Kastamet Nintay Ikarkararakan, Tegitimina tayo, Isuda Felipe Galinato, Yomar Galinato, Elena Galinato, Fernando Galinato, ken amin tayo di Loyola family. Basta pa iti pagyaman da Marites de Guia. Tumakbo. Umay kayo, nagkasa tayo, tatayo aming naumibig, hintay aming ibig, biyaya inyo sa nasuri, tuyal daw ang napili. Kahit ko'y tiyal na, ay marami tiyako. Umay kayo, nagrasa kayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at Nakumata na kayo. Kagap sa tatipon-tipon tayo itagundaway, iti dinasalpan na misa, kas panganambak tayo, itultuloy tayo nga rambakan, ti panagungar ni Kristo, nga iso tinang titibilag, namnama, kinpigsa tayo. Nagungar, tano ipakita na, nga na tayo makipagungar tayo kumat. Anyaman na paglasatan tayo dito itada, ti Diyos, tanabayin na tayo, kat matalasat tayo ito. Basta kay nga garagsak tayo, daputi anak tayo ni Andrea, mabunyagan, maawat na tigi na Kristiyano, maikangang pamilya, ken bagi ni Kristo. Agyaman tayo, ken magipagyaman tayo, iti dahito na pamilya. Tapno nga may karita na matirano iti dahito na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, at pagbabawian tayo ina. Sika na ipaundam na paimbagam dagiti puso nga agbabawi apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno yabam dagiti managbasol Kristo kaasyan na kami. Kristo kaasyan. Sika situtugaw iti matannawan ti Ama tapno ibabad na kami apo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman na kabalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapaka iti basbasol tayo ipan na tayo iti biyag na agnanayon. Hinday-day tayo ti Diyos, mabanti pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kamatwa, ito'y nagkakapya, kadali iti katauhan ay magbipanag na plakin mo. Ikunan nagbakaw, ikan mo kakapagpahan makaligayawin ako. Nagyabang kang kenta kapuiti, naintaklan nagayang. Gloria iti Diyos, iti kamatwa. Ako Diyos na ilangin at tangawi, Diyos Ama, Paman na kapalinangin, Jessica Bumiyay,
ken anak ti Ama. Gloria iti Diyos, iti kalangan. Jesucristo dinasal ko, siksika di ako siksika ikakatuan, ititimpo yung Espiritu Santo, itigloria di Diyos Ama. Kung mararag tayo, o Diyos babaen tinapos doon agrasyam, papaadwan dagiti mamatikan ka, talyawim ka na si aasi dagiti pinilim, kit-itdan ti agnanay nagasat kadagiti inikam ti baro abiyag babaen ti bunyag, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipadalikan ka iti timpuyok ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Nagtugaw tayo, hintay nung nagkalagiti may basa. Di may basa na adaw ti aramid dagiti apostoles. Nasdaaw dagiti kamkameng ti Sanhedrin. Ito red ngayon pakita da Pedro ken Juan. Aglalo ini mamwanda, akadawyan la at tao dagitoy nga awanan adat. Da ito'y kinakailasilan da, akadwaida ni Jesus. Ngayon maawan na sa uda, agsipot na kitkitaan, da iti nakaimbag a tao iti abay da Pedro ken Juan. Pinapanaw da nga rod ida iti pangkuman. Kinunada ti maysa ken maysa. Anya ti aramiden tayo kadagita kat tao. Amo amin nga agnanaed iti Jerusalem. Maisuda ti aramid iti daytoy na isang sangayan a milagro. Ket di tay ilibak. Ngem tapno matipet ti panagwaras pay daytoy adama. Balaagan tayo dagitoy at tao. Adidan balbaleksen tinagan ni Jesus. Iti siya asinuman. Pinastrek ka maninida kitimbilin da kanagwaga. Adidan agstaong. Hinumang isuro itinagan ni Jesus. Ngem simong ba da Pedro ken Juan. Da kayo ti mangitendeng no anya ti tumutok nga aramiden iti imatang ti Dios. Da kayo ti matungpal wenno ti Dios. No da kami saan ang mabalin adimi isao. Dagiti nakita pinangagni. Nakarakarumanan ti panagbotboteng iti Sanhedrin kadakwaga. Palpasan na pinapanaw da ida. Awan na sarakan da pambaranda amang dusa kadakwaga. Talagiti amin ang katao, inday-dayaw dati Diyos, gapo iti napasama. Isa o ti ako. Kagiyaman tayo di Diyos. At daydaya waken ka o apo tempangag na.
Pinayok ken ka, Apo kaimbagan. Agyaman kayo iti Apo, daiso na imbag. Taagnanayon titi at balbaling nga ayat na. Kapiksaen kang pabiligyan na ti Apo, iso ti manupot ko. Tinggen nyo tinaragsak ay diriki, di panagbalegi, dagiti tulda, dagiti tattao, ti Diyos. Pinagbalegi na kayo, ti panakabalin na. When pinabileg, apan nakabalin na iti gubat. Sa anak to amatay no diket at piagat. Tapno ipakaamok dagiti aramid ti Apo. Nupay nakaro ti panangdusa na kanya. Di na impalubos amataya. Luktan nyo ti ruangan ti templo. Kasumrekak na agyaman iti Apo. Dahito ti ruangan ti Apo. Dagiti laing nalinteg ti makastre. Agdaydayawag ken ka o Apo. Kaimpangag na at sipod ta pinagbalegi na. Sinamangkat ang panulot ni Ikatille, imamani, sisasagana kapadunge. Hintay maginikan ka, Alleluia, Alleluia. Hintay maginikan ka, Alleluia, Alleluia, Di Apo at nakumaka na kayo. Ipan na kayo waragawag, tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Marcos. Iti agsapat mo na nga aldang tilawas, kalpasan di panagungan na, imo na anak parang ni Jesus ken ni Maria Magdalena, anang paksyatan na ti pito a demonyo. Napanimpakaamo ni Maria daytoy kaditi timoy koyok ken Jesus. Aglad na dingit ken agsangsangit da. Uray nang ngedda a kinunana anagunga ni Jesus ken nagparang ken kuana di da pinati. Kalpasoy iti sabali awagas. Nagparang ni Jesus kadagiti duwa nga adalan ang magmag na amapan iti away. Nagsubli dagiti duwa ket impakaammoda kadagiti kakadwada a nagparang ni Jesus. Ngem kastamet adida namati. Kamaudyanan na. Nagparang ni Jesus kadagiti sangapulo ket maysa nga adalan. Idi mangmanganda. Inungtan na ida gapo ti kaawan ti pammatida ken ti katangken ti ulo da. Kadida namati kadagiti nakakita ken kuana. Dida namati kadagiti nakakita ken kuana anagungaren. Kalpasan na kinunana kadakwada inkay itentero alubon kadi kasabayo din na imbagadamat kadagiti amin a parswa. Ti ebanghelyo ti Apo. Tugaw tayo. Good morning. Magising tayo sa full course nato yung kanyami nga may makipabunyag kin makimisa. Yung padama ko, yung tayo dyan, kay Mindanao, kunat ko na may kami hapo, kunat ko, hindi at nagbunyag, kunat ko, di madadaisong na kamutan nga dalapatay. Kagamagat ka na rin para parti na nalutan ka, dumayamudong na makasisyat na samatan. Bunyag, nagpintas, nagmayat na gundaway, natakta, panagbubunyag. Andrea, mabunyaga. Ano di patagti bunyag. Nagpintas na pampanunutan tayo. Ni Apo Jesus, imay, gapot na nagbaso ng tilubong, dinanon na tayo ti Diyos, pabalon ni Apo Jesus, na iyan na, nagtutuok, ngam, tikabintas na, nagungar. Ang kaslakan niya tayo, ordinaryo mga tao, matay, mabayag, na agungar. Ni Apo Jesus, impakita natin, panagungar, tapaya, tagulit na panagungar, itanok na tayo, datayo nga mairaman ti bagina, nabunyagan tayo, datayo ti bagina, no nagungar ni Apo Jesus nga ulo,
agungan tayo kumod, dahil tinamnama nga at taka tayo. Hantay mauray ka tayo, iti may matatayo nga tatao, natay-tay ko nantay na mauray. Ngayon kanya na kung nanangarot ka rin, kung atawon dito'y segundo lang ang ijay, langit. Kumauray nga makipagungar to. Kani Andrea, mairaman, di pa may agraman pamilya na, nga makipagungar to. Huwag dati bagi tayo, agrup sa marunong. Mapuuran pa yata, mabalim mo nga magripe. Ngam di pa mati tayo at danto panagungat. Keso dahil titibang tinamnama kanya tayo. Ngam i-apply tayo, tinaldaw-aldaw nga panagbiat tayo. Dahil di bagbagana, namnama. Nga niya na ito, uray iti sakit, uray iti problema, uray iti riribok, anya man nga pagdandanagan tayo, anya tatagod ko ba, nagnina ti gasolina, sa sangkat mo pa ilang pinapuktukan nga Mindanao ka, manong elektro ti buhos mo, nagdandanag ka, maawan paggasolina. Ngam naman tayo, nagdapamati tayo ganyan po, Diyos, agdan tulat pa, panagbabana. Agdan tulat inganaganan, panagsimpana. Kauray di panahon ni Apo Jesus, adumot niya nga riribok tinapag-ibig, adu nga angon, saksaki, ururam, didigra, ganun ang daaming ini. Uray na kiti sa santo na parparigat da, nagdusdusa da, ada na putot ti ulo na, ada na pisi, uray na kiti apostoles, ada na eruruman, ada na puuran, na may salat ti pamati dito eh. Anya ti pamati dito yung perperukan tayo. Uray dumtang dagito yung panubok iti biyak. Uray dumtang dagito yung pakarigatan ti biyak. Tintulat na padat kini Apo Jesus. Sino dagitay nagtalinaan anamati bintuana. Sino dagitay saan nga naabak ti pamati na. Dagitay ko nadala na kapudno. Pero tayo nadalam naman ang ipanagungan. Makapudno tayo. Pagdalam naman tayo di panabungan, uray kasano nga baso, kasano nga panag-iruruman, kasano panag-parparigan. Tinamnama tayo, makipagungar tayo patin Kristo, kadwa tayo ito isuna. Kaya tayo, raman tayo, unat ka, mabunyagan tayo, anak tayo. Sigurado tayo ka, na namapasang ito isuna. Nagdakil di pamati tayo nga, nagiti na dumag ka, dapat di manibaga. Nanyo ibibiyanay, apay nagbunyag. Kamod nga kasdeti kakaro na napinpintason ng diyoginan, mabunyagan ng tamaibilangan, mapunas di basol at awit, na basol at inawit, na madalusan isunan, at balinan nga maikamon, maikapon iti, bagay ti Diyos, bagay ni Apo Jesus, kada tayo ti bagina. Tagtag ito'y, adalan. Tingamin oktaba tayo kung nanipod, hindi pa nagungan ni Apo Jesus, aging gana, siya maaldaw na ta, ako na ay walong aldaw nga rambakan tayo ti oktaba ti panagugat. Ano na ito rambakan tayo, nananamon tayo, ragsakan tayo ti panagungat ni Apo Jesus. So or nga dapay la gloria na, katatay pay la gloria. Alleluia pay laan ti pagsasapo tayo. Nga na ti panagungat na, iso ti na, dagiti adalan na abak da, agsangsangit da, nagsubli na di away da, di imaos. Wala ka matuyon ka, napandati ang muda ka, nangabak ni Apo Jesus na ilang sagayang, nagsubli ng gibig ka na, mapandan at talong. Kasi tiri natin na kiting adalan, naabak na. Ngam nakikadwa ni Apo Jesus, katakwa na, isuligyan, dumardarang di pusutan. Dumardarangan. Kunana, inungtan na pa yung dagitoy, kanya tiginin lang na, nagkapoy ka ti pamati yun. Yung bagada lang arutan na nagungan ako. Dahil ti salutsod na kanya tayo. Dahil ti ay challenge na ti puso tayo. Nagkapsot ka nga pamati tayo. Nagkapoy ka nga parit na tayo. Kasi matano, dahil mga mangag paiso, no? At the failure. Ada pa nakaabak. Ada pa nakairuruman. Nangarunan no sakit. Naging ka na nga kasla ko na tayo nga salutsudan tayo nga adda ka di Diyos. Duma ka may tulad tayo nga salutsudan nga adda ka di Diyos. Nagdi kayo masubok na yung pamati at na umat adda di pa nang lakam tayo, di pa nagungan pinakuluan na pamati. Di kayat nang ipasimudaag ka na tayo, di kayat nang ibaga ka na tayo. So uray iti panubok, uray iti rigat, uray kadagiti pan nakairuruman. Iparparit na ti Diyos, tapno agsubli tayo nga agkamang kenkuana. Diriga na gaming ka natin natataong na nanduman ka, no dete mayat ibiyat tayo, naawanan ti panubukan ka, malipatan tayo baten.
Kasla na kita apostoles sakbay mo dalansan ni Apo Isos ti cross. Dadadi mo tabong kas lakas na ti ayan tayo. Tayo ti katutok dahil sa ti kawatuan. Dadadi ti katuktukan nakita dali Apo Isos naglawag ti itsura na. Kada Moises ken Elias na kasarsarita na anya ti kuna ni Pedro, it's good to be here. Nagmayat ka that tuyan. Ibyan tayo tuyan, agkalakaw tayo tuyan. Naman niya timbalan ni Apo Isos saan, at subli tayo, sumalog tayo, papantay di Jerusalem, masapon nga mailansan ti krus, tadi di pa nagparang na di jay, nating pintas to jay, panagungar na nga, us-usto. Lakas yung malakan niya tayo, nagmayat matat, ang dapat doy. Nangununod ka na parte ka, nagdalubo na, nagmayat-mayat tayo, ay naka-ice cream mo. Nagilibarita pa, nagmayat ka, agad ito'y. Nga masapon mo, sarangatan tayo, hanla nga day dyan. Sarangatan tayo, tinaldaw-aldaw apanubok, sarangatan tayo, tinaldaw-aldaw abiyag tayo, nanamon tayo, ti ayan-ayat, ti kunggal may sa tapno, di pa nagiinayat tayo, di pa nagserserbi tayo, isunta ti pakaipuunan, di pa nakaisalakan tayo, nga dapat pinili tayo, nga mestra ka, daligares tayo, may nagitaan mo, no, ti ubing namin dito, at maaramid nga feeding program, maitid nga kanan na gito'y ubing, manapak ko na nadayjay. So nga makita ti sa ubing na gito'y ubing, iti 6 months, masursurwan na gito'y naganap, nga mangpakan, kani iti kan tatlo na susustansya, libre na di awan ti mabayadan, tulong na di para iti karitas, tinapintas na di, nabayag mo inararami, ita Salcedo kadama iti sibilyan, awang pa'y matinang ko kada tinong napintas para kada iti ubing. Tahangag papada amin nutrition ti makan ti ubing. Kano kaduma ka, mistake mo ti sursuro yun ito. Anya day jay, nagsaya at napapaya, kainito. Indian bingo, ti mapanya pagkakatang ka, nagati mo, usi ka na ti cherya, kada isting ka na ko. Matitibagin na jay. Nalaklaka mo kami, tapno, mga ririgo ka, no? Medyo nasulpan ka, anak mo, kuna mo, inakan mo, nagtalnan. Nagmayat tinaker ito, yung dataan na tito kalbunyag, mga ririgo, kinikanda silpon, nagtalnan. Kasi ayaw niya pa daw aware na ni, ito'y nagana niya naganan. Lagi niya inudagduma, di orientation tayo, instant nga ro, naging gana nga instant tayo. Masulit ka nagluto, instant. Kape. Instant. Datanta chicheria. Junk. Why, apa yung maawagan ti junk? Basura. Ngaro. Junk foods. Masulit tayo mo, pinagmaya mo ti kainito, di mo ito mapalalwang di kainito, di ubing kami ka, notisyo makasta ka ng kore ka ng barbarbas ti pagkat ka na, ikas na mo di iman, tumabakot ka ng tumanang problema nito, tumakikan. Talaga mo. Naman sabi ng damote, alam mo, dali aking gusto mo na kan, ang damote. Papaya. Kayo matan ka, kamuti ba inte, panainggata nga, antay, gumata nga, ubingan, di pa'y namiga. Chicheria, soft drinks, dali na naak na ubing, 9 years old. Dadaan yun o akid nina, kapayaan niya, di pagpagan niya, chicheria pager, kung nagilula na, kapaya gamin, di mo maisuro ay na kayo at ito nga natortay ka taubing na kayo. Na kayo at mistake. Kung ubingan pa ilagamin ka, papainuman nyo at isokris ka dapat. Isukar na additives na maka-addict. Iso nga orang matulukan ka lamang mana. Iso nga na the feeding program ta, balbaliwan tayo di sistema, no, yung tinatural, isok ka na. Mapang kayo pala gumatang di French fries, ita pagkakatangan nyo dyan dyan, kamuti, kanya na kanya may tanyo kaya ti kamuti. Otot na problema. Isokang ka na, nagmamayag ti kamuti yun ito eh. Kapan nila yung paluto, ijay-jali, bisa yung binatang, o di kagagkulang. Kamuti yun ay dyan, patatas, apan nila yung paluto, di pa natakay tinangka, liningta mo, kamayakaan ng talinta. Kaya sa dyan, ipuritong pailaan. O daduma ka mistake mo namin, dati apan tayo, napagagumatang iya, nagsinan natang, tinagtatan natin niyo, talamang linta. Napan niyo insuro kami, nga niyo mabuy-buya dito, iso ti may-maya, mas sosyal, talit skills kayo nga ro.
Mabaindan sa amo namang balon ti dipig na sa bawan sa pay dipig yun. Pagbalinan niyo pa na iprito mo nagbusinan chips, isupay nga mantika, hanggang mabaling niling tamon. Kada kami ini uray balayang ke, apang miul-ulyan ke, dati kanya na ganan uray lang lumsot, di bagas na, sige diyan kami tema. Sa bali di mentality, so uray kisimbaan, uray na gobyerno magkikdi, kaya da, o balbalin, ana instant, di kaya tayo agad yung healthy nga panagbiyan. So instant di ka ng instant nga sakit, haan? Oh! Panasin niyo na, dahil nga lalaki, ang isisting na kita ubing, isisting ka na upuan niyo nga, napigsa na unay data. Agay dialysis, ilan na na, 30 years old, nagtrabaho di budbuday ka na, ikamang ipisal seno. Binigat nga isting, duwan nga gilmi na, dadagod, kasano na nga pakanan, yung pamilya, ano tata. Kas na kunwari na pigsa ka niya, dalong tupay laang ka. Nalipig sa ano tubay to sa kaagwalag to itang nao magkaapang. Naman ang iso di rumbang. Ito naman instant na sakit. Kung kita rin nyo di ubing kami ko, dakay nga natalangan, awang mo cancer sa idehan. Awang mo ti. Kanya ba naging sa cholesterol, anya na uric. Di mo na sakit ini na sakit ti ulo, kaya sakit ti tiyan. Ngipon pa yan. Kamu maagasan. Kapag ka apaya, ano nagadumo dati pa nagtengang gusto. Apaya, amo yung kakabsat, tibagi tayo, masapul mo nga maalwadan. Nasagragwan tibagi tayo, dinabunyagan, isugar nga ko na naparsoa ka, kalang langa, kinsigun ti pagayatan ti, Diyos. Iso nga annadan, iso nga alwadan, respetaran, isakit ni kabsat. Amo abuswan, na maisat mo basit mayat mo at ano motor ata din tagamit nga awan niyo mo. Ang maabuso di bagit ikaaro na mo taga amin mo na may paunod ka magta. Isugar nga dati bagitay theology of the body mo marespeto dati ta kalanglangan na tayo ni Apo Diyos. So pampanunta at ang mga natupon ng Apo Diyos ang karuta. Ang tutupon. Pwede na mo na ang sig na Apo Diyos. Nakatangsi kita ka Mindanao. Kaya, ako mamosyon nga po Diyos nga. Naparswa tayo nga kalang langana. Kaya na nga sa un, marespeta, maalwadan. Taan nga umay na dito yung lubong nga, at tutuot. Taan nga umay dito yung lubong nga, ikarawot mo kag high blood. Kag diabetes ti. Kamu nga na isakit ti bagi. Sa bali mo sumurag na pinarso na teenager, kapag tayo teenager, kapag tayo inikang chemical, hindi dyan. Maya masak pa minsan na una, mula ko suparaan. Kasi di dyan, tata, apa narigan ni Andrea, mabunyagan, pag ni Kristo, kas ano di panangalaga yung anagan na, sa atin di bagi, at basa na subirin, pagbalinan na nasaya at tigaran. Kaya arami, takalanglangan ano niya po Diyos. Agbaling na makaayayo, di matang ti Diyos. Kita rin yun, no? Idi pinarso ti Diyos ti lubong kung na naayayo ti kastaunay, nakaramang at yan na pinarswa. Maayayo mo lang na po Diyos king ka. Basic. No maayayo ta kaarubang king ka, maayayo mo niya po Diyos. No aglamang daamin na po utang. Mapagura da ka, ano da ka magustuhan ka puti kauugaling haan nga maayayo ni Apo Diyos. Sugar nga maayayo, ti kasta unay agbalin tayo nga makaayayo ti matang na ti bagi, ti aramid, ti wagas, ti panagbiag, agbalin nga makaayayo ti matang ti Diyos. Nadya ti purpose na no apaya. Pero maaramid tayo dahil so, inya ti kunan na, makipabungat tayo tumuti kuwan na, takalanglan tayo nga ti Diyos. Da kayo ano niya ti kaya ti mo panakipagungar da sara yo makipagungar kay ti banger na kwarto na daikos yo uno nagsa na kadila yo dito banger a kwarto ti pagungaran yo nga maanggar ta tayo tao na tayo ni Apo Diyos so ano nagsa na kadila ang kabugbutan ti karro ka ay ti kan to banger na kan napudot ti kan napudot ng bitaw eh diya nga agbalin na makaayayo no marami tayo deta agungan tayo kumat, pag-agungan tayo kay Kristo. Kanya na yan, namunti agaya, namunti tumulong,
Amon ti agpakumbaba, nati pampanunutan ko, pagsayaatan, dagiti katao, ay makipagmulatan ka. Kung nati pampanunutan ka, talabagbagin ti maya, talabagbagin ti nasayaat, kapag natin punsyon, manunga katuon, manunga supot, ay nyawin mo, at dapay na awanan. Ay ka madi mo datan, ang iroromon ka mula una yan, sa makabubutan ka pabunya ka kaya, at adoon ay timangan, di na mo nakimisa. Nayon na amin dahil ati kultura, ngam, napintintas, no, ihira kurak, ti panagungan, babaan ti wagas ti, panagbiag. At ako mga alda, kanya, manunga persa di pang panunutan na, agayat ka. Manunga persa di pang panunutan na, pagsayaan na. Manunga persa di pang panunutan na, tumulkulong ka. Magdanag ka mali, manunga persa di pang panunutan, mamatawan ka. Dahil ti biyak tayo, marami tayo, dahil naragsak, naging awat ti biyak. Nalawag ti rupa. No nadalos ti puso, nalawag mo ti rupa. Uri milak ka mamilak. Nya na ganan, magsipil ka na ulan. Irinukar ka kararuap mo, narika. Haang aglawag. Gusto mo mayat na pati naragsak, ti kamudan na mabalti na saya at kapapali. Dahil ti rupa ti panagunga, dahil ti rupa ti Kristo panagunga. Alakatabunyagan tayo ni Andrea. Pagpakder dito sa amo dagiti naganak, kas tamo dagiti nagat ay mga anak, agad pakder tayo. Pasti kayo mag-ing, agad dagiti mga anak. Mga anak, pasok. May video pa na dagiti anak. Agapsat yung may kay dito ay, tanto pabunyagan yung ti anak yun ni Andrea. Di ba nagbunyag di may isang uwing na isang sangayan na pasamot na babaan ti bunyag. May titkin ko na ti baro abiyag, may iso ti biyagan na Diyosan. Kagaawan kay ngarutin kay natapunoy ti dahil ti rambak bunyag. May bagay ada kayo managandak ti maginatat ti anak yun at ipakita yun ti karigagay yun. Amang dawat ti ni Apo Diyos, ti panangibingay na ti anak yun ti biyagan na Diyosan. Kalpasan ti panangtedyo ken ko na ti biyag na hintawan. Nakayumat ang mga anak, ninong kananinang. Abayin nyo, dagiti naganak, iti na ito yung abing anak nyo, ipakita yung ipanggiryo amang tulong to. Kenkwa na di pa nagsamay ti ubing, katagbalin na nagputpot ng anak ni Diyos. Salud-sud at na kayo naganak. Awatin nyo maglaan ti anong yung amang isurong to, di pamati, iti na ito yung anak nyo. Diadal yung tumot natin kuha na di pa nagtungkal na kadagiti pilin, di pa nagayat ni Gaskin, di pa na tao. Nakayumat na mga anak. Sisasagaan na kayo naglaan na mangtulong to kada dinagan na ipan nagaisurong to di pamati ipinagting na ubing na anakan niyo. Mapilpilit kayo sa mga. Sisagaan na kayo mulaan. Mayat hasta ko makaadungin na ako kasi cellphone kada Christmas na to. Kung hanga na yung timining na niya, tiwi pa ng anak tulungan niyo ang isurong di pamati. Nanguro na ti aramid. Kayo ti pagpagtuladan ka. Nasayaan. Maligat mo nga ibagananan. Dahil niya tininong ko na at pagpataya. Dahil niya tininong ko. Nagaskis mo sa award. Na kayo ti mag-isuro, ti pamati. Andrea, siraragsak ti na Kristiyano nga gimo nga umawat yan kay tinagan ti na Kristiyano nga gimo. Awatin ka nga ron nga paikin Kristo babaan ti tanda ti Cruz na korosak ti mugin na kalpasan na kayo nga naganak ninong pinina korosan nyo matimugin na. Korosan mo yung mugin. Napahiram mo na. Hawakan, magkorosan mo. Nakorosan. Pamupuno mo na ibilay. Marik na naman. Koros. Nakayo. Kung mga sulat mo. Mugin. Nakasaan mo yun. Nagmarpan ikaw. Pangulus yun.
Tuloy tayo. Hindi dawatan, di pa nang aasi. Nga po tayo ng Yesu Kristo, ni Andrea. Nadagiti naganap din mga na, nagiti amin na natunyagan, kung tayo di kong kalpanggat, na tayo amin denggan na kamsali. Ako kaputi misteryo di papatay kan panagungar mo, ikaay mo ka, di kita nga ubing, di baro abiyag na ititipon niya, awatin ka na maikamin tinasantuan nga iglesia, dawatin ni kanta ako. Di pa ay mo ko maababaan, di pa nagbunyag na, di pa nagkonfirmanan to, at balin ang napay sa pasurod mo, amang isaksi di ibanghelyo, dawatin ni kanta ako. Di pa nungkugat, di pa nagbiyak na, panagbiyak na, tatlong babae, tinasantuan na panagbiyak, magumpod ng tutirak sa ipagariyan ti Diyos, dawatin mi kanta ako. Ipaayok mo ko mga agbiyak, kasi sinipad, dahil tinaganap din mga anak, at magserbida, pagtuladan dahil ti anak, dadawatin mi kanta ako. Paray-rayam, ken pabarwan kat kada kami ti grasya, dahil ti panagbunyag, may dawatin mi kanta ako. Dadawatin ti panangibabaw, at dahil sa Santos, ko na tayo, ikakaasi na kami, Santa Maria, ang ina ni Diyos, San Jose, San Juan Bautista, San Pedro, and San Pablo. Sa kayo amin na sa Santos ni Diyos. Manakapalit, nanayon na Diyos, yung baon mo dito, ilubog, tibugkog tong anak mo, tap ng paksiatin na di ba nakabaling di Espiritu, di kinatapis, ngayon alawan na kami, di pagariyan, di kinasit nga, di pa na kami, di sinong tiranya, di pagariyan, tilawag mo, dawatin mo nga rutin, atang katay, nga ubing, iti baso na tabi, at pagbalinan, at yung proti gloriam, di baon mo di Espiritu Santo, kain kan buwana, kapukin Kristo, nga ako mi. Amen. O nga pa'y kumakin kadipig sa laga po ibilig ni Kristo ang isalakan, isuwag biyak na agnanayon. Tumakdar tayo kami. Hindi na bunyagan tayo, hindi tayo tinaunod na pamati, hindi pa lang talikot ni Basol. Inkari na tinaganap na tayo, at ikariyan tayo mati Andrea, pabarugan tayo, ikarkari tayo, nagbunyak tayo, na sumumbat tayo, kasi bukod, no, na tayo amin. Paglikodan niyo man dati ba, sulikas tagbiyak kayo, diti silong tiwaya-waya, dagiti anak ni Diyos. Paglikodan niyo man na dagiti panggargari, di kinadakas, itikas na saan na tayo, na ito rayan ti baso. Paglikodan niyo man na ni Satanas, abang isong-song iti panagbaso. Mamati kayo matlaan ti Diyos Ama man nakabalin amin anamarsuwa iti langit kandaga. Mamati kayo matlaan ni Kristo bukbuk tong anak na inyanak ni Virgen Maria nagtutuok ket na itanem nabungar ka dagiti tinatay ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Mamati kayo matlaan ni Espiritu Santo ni Santa Iglesia Katolika iba nagrelinano dagiti sa Santos iba nakapakawan dagiti basbaso iba nagungar ti bagikan ti biag na agnanayon. Dahil ito iti pamati tayo, dahil iti pamati ti Iglesia tayo, iti kabumaan tayo, iti pangipaduyak-iyak, iti nagya pamati, iti silong ni Kristo nga ako tayo. Amen. Nabunyagan ni Andrea, na kayo nga naganak ninong tininan, umigdan tayo ti pasat ti pagina. Umigdan kayo, Andrea, siyak bunyagan ka, itinagan, ti Ama, ti Anak, babaan tinanong di Espiritu Santo, impay di Diyos Ama, niya po tayo ng Yesu Kristo. Yun ni Andrea, di pa nakadalos na, kay Krisma, di pa nakaisalakan, mapasente na, di pa nakaikaning na, ken Kristo, apadi pa kita, ken Ari, at mairano ko ibiyag nga agnanayon, sapay kumatakasta. Nagbalinan ni Andrea Abaro Aparso at inkawis na ni Kristo na ipikurang malupot. Tanda na inkawis na
Ibiyag ni Kristo pakilasinan ti kinatan-o ko na akas Kristiyano sa kay kumatagubad di pagpatulat na kiti kakapagyan tinagayam na. Inaanon na nga awan mulit na dada kinatan-o kaya nanayon na biyag sa dilangit na po ken Kristo nga apo. Sumindi ka. Sumindi kayo. Wala naman sa limang ka buong ka na sa bakit mga iya ay welcome matulong. Dahil ko'y akandila, katang dati silang ni Kristo nga inawa, kanito yung ubing na birthday ni Andrea na bunyagan. May talit ka silaw ka na kayo ang nagganak in mga na, tapos na ginayunan nyo tiwan niya na. Kita inyo nga ro, dahil ito yung ubing at biyak akas anak na ita silaw. Kanayon ko nga asisit kati silaw ti pamati, ti puso na tap naging kalumay ti apo. Magitimpuyog to, kadagadi sa Santo Tilangit, at sumabit ka na. Talabsan ni Andrea, baron aparswa na ikaman ng itipagi ni Kristo nagbalinan ang kamang tisimbahan tayo agyaman tayo di tayo yung agrasya na naawat na tas namat di pamilya na panagpakan tayo congratulations dari ko po yung tanang nila idulin niyo sila yun pa nagpapagyaw at kung tayo ituloy tayo tinasan ko namin sa harapinan tayo di panagdaton. Sabay kumakamay kami amay nato irabaw iantang kumararag tayo sa tapo na tayo kenda kiti adaton tayo makaay-ayo kuma iti Diyos ama aman nakabalin amin. Yapo atin ang kalanto sa dagon kalagay. At may paaya pa kay naidayawan, kaya pakaigloriaan tinahan na. Ngayon kastamet ang pagimbutan tayo, kaya tinatakutan, tinasantuan, Iba ay mo kadaapo tagragsak kami, iti panangilagit mi ti misteryo, iti papatay kan panabungat ni Kristo, tapno pasangkwen na kami, ati agresat ti grasya, ti panakaisalatan. Kaya't patauden na ti agnanayon na kinagasat mi, kapokeng Kristo nga apo mi. Apo at na pumaka na kayo. Itag-ayo, nagita puspuso yo. Agyaman tayo, iti Apo at Diyos tayo. Kudno na yung may karikaturugan nga nung migat pa kay sa lakanan, mi hada kami iti amin na tiyempo. Ibunan nagmi Apo, iti pa kay daidayawang, yung nangruna-una iti na iti at tiyempo. Papan na kay sakripisyo ni Kristo at daton mi. Nababaan ni Kristo, dagiti anak ti pudno, may pasnay dahi ti agnanayon abiyag. Kaya't may lukat ka na kami, kadagiti mamati ruangan ti langit, nababaan dahi di ipapatay na pinagmet na ti pannatatay mi,
kat babaen di panabungad na insubli na tibiyag kada kami. Anan sata, makitanggay kami kadagiti agar ako di sa kalubungan, di pa nakapon muna kadagiti ragsakipas pati panagungan. Kadagiti amin nga ehersito dagiti angheles, di kantada ti himno, di pa nakidaydayo mo, kat kunada di absarday. Santo, Santo, Diablo, Diyos na bibiyas. Ilangit ng kagalang mo, na itipapay kay dayawa. Sana, ipinagawa. Udno na apo abilit ka atin na santo, kat si katitugwayan, di amin atin na santo. Dawakan mi nga rot pa mo sa Espiritu mamang kasanto ka na dito yadapa. Tapno pagbalinan kat paay mo ida katakabi, apagikan daran ni apo mi ang Heso Kristo. Isu ilisak pa'y ayawat na sinakayat ti bagina, tapno at tuto o kunala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sa nainted ka dagiti disipulos na ket pinunana. Alaen nyo, kat mangangkay amin iti daytoy. Kada ito iti bagi, isa mayawat to ang maipaay kada kayo. Hasta nakalpasanday, di pa nang rabiidan, nangala ibikalis, nagyaman manen kanta, sana intet ka dagiti disipulos na ket kinunana. Alarin nyo, katuminong kay amin iti daytoy, kaday ito iti kalis ti dara ti baro, ken nagnanayon at ulat. Iso ama ibuyat ko, ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tatno mapakawan dagiti basbaso. Aramidan nyo daytoy, apangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babae, ti krus mo, kining ka managumsa. Sarayong ito. Itingarot pa nagilagit may di papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton may kanong kaapo, ti tinapay, ti biyak, kan ti kalis, ti panakaisalatan. Agyaman kam ken kata impaay mo, ama ikali kami, nga darito'y saklang mo, kan agserbi kam ken ka. Dawaten ni Apo, tada kami amakirano di bagikan dara ni Kristo, pagkay kaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pang kad Apo ti Iglesia, manaysak na piti sa kalubungan, kat parayrayon, ayat na aladyosan. Laglagi pamat ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga Arsobispo, dagiti amin nga obispo, ken papati. Laglagi pampay apo dagiti kakapsat ni Apimusayan, asi inanama ti panagungar tanto iti sidong kakaasi. Awaten kadida iti sidong taran niya pakabitaan tagan kay kerupan rupa. Dawaten mi apo tayo paay mo at takaasim ka na kami. Anamidan ko nga may karikam amin iti agnanayon agyan. Kad magiranod kanto, kanainggasata na Virgen Maria na inati Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin na sa santo, isudaan na kapudno, anak serbikan kadito'y kagat. Kadwa kam to kadmat kadakwada ang magitantan o ken magidaydayo ken ka gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo kaysa ken Kristo ken itisidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo. Irok ngay may kan ka manakabaling na ama, ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana.
Hintay umararap iti ama, kadwalgon tayo ti kararag na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, maday tayo kumatinakan mo. Tungteng kumati pagaya, matungkal kumati natin mo, ito'y nakaakas sa dilangit. Itdem kanakampel na ito'y ikanenmi, ipatinayang alaw. Pakawanan na itibasol, miyakas may pamakawan. Kali pinakabason ka na kami, pinakamet baybayan mo manok at isuriso, salakan na kami. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi iddam kada si aayat ti kapiya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong pataasim kada kami. Kan kanayon kumalaen nga iti basol mahilisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Babayatan ti panangururay mi ti kinagasa kanang namaen mi. Kan itiya ay Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Kung ako ina Yesu Kristo, kinunang ka naging apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya nagdapukan niya ti ted ko kada kayo. Saan ka na naging basbasol ni timingningal, nulikat ti pamati ti iglesia, katkas mayang norot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan ko ana, ti kapya ken panagkaykay sa si kanagbiat ken agami iti agdanayon nga awan ti ingana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangat da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo kapya kada kayo kapya. Cordero de Dios, sumaita ka ng tinaspaso ng lubo. Cordero de Dios, sumaita ka ng tinaspaso ng lubo. Cordero de Dios, sumaita ka ng tinaspaso ng lubo. At ini Apo Jesus, ti Cordero ti Dios, sa maikat ka rin ibasbaso iti lubo. Nagasat tayo anayaman iti daytoy apadayana. Ako niya may kalimay na kanya, iti may sala sa may pag. Kumararag tayo. Apo kitaan na ang kadinga iing. Pinabaro na kami
Babaen, dagiti inggakat mo nga aramidan, manipo ni tiag na nayon. Ipaay mo kung mga rot na managpatmin ko tinaglorya na panagungat ibagimi. Kapo ken ako Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, isa magipagbiag ken magipagarigan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga na nayon nga awang tingana. Amen. Congratulations ni pamilya ni Andrea, tinaytay ka pa nagpunyag na. Tinagi niyo to ako na ipalis tayo dagiti big. Kung nalagay amin yung elementary na kitaan tayo, di piling program barbaring na makalusot na maikanta kami. Si ako at ako ba kada kayo? Bendisyonan na kayo, di man nakabalin na Diyos, di Ama, di Anak, di Espiritu Santo. Dahil para sa Dila Santo na misa, intayon iti ayat ken kapiyati ako. Agyaman tayo. Pagkabigat tayo, amin ako.